Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Nang maaksidente si Lucila, may namuong dugo sa utak niya. She needed surgery to remove the blood clot, else she may not survive. Ang problema, malaking halaga ang kailangan niya. Sinabi namin sa kanya na we would disown you if you chose her. Wala rin perang matitira sa'yo para ipantusto sa operasyon niya. And then, we offered her money for the surgery. Milyon din iyon. In exchange, she will have to live and agree in our terms. Sinabihan namin siyang huwag na huwag babalik dahil palalabasin naming namatay na siya. Tumikim ang ama niya. Akala namin kung wala si Lucila, baka mapansin mo naman si Angela. Hindi makuhang magsalita ni Blake. Tila tuod lang siyang nakaupo sa sofa, kaharap ng mga magulang niya at ni Lucila sa maranyang sala ng mga dinero. Ni hindi niya matukoy kung ano pa ba ang dapat niyang maging reaksyon sa pagkakabulgar ng katotohanan, hanggang sa unti-unting umahon ang paghihimagsik sa kanyang kalooban. Galit na tumingin siya ng diretso sa mga mata ng kanyang ina. Paano niyo napagtagumpayang gawin ito, ma? Nang wala akong kamalay-malay. You were so mad and heartbroken. Nang sabihin naming patay na si Lucila, galit agad ang namuo sa dibdib mo. You were so angry at Angela. Galit lang ang nasa isip mo. Tumanggi ka ngang tingnan ang huling imahe ni Lucila bago siya ilibing. At naging palaisipan, dahil hindi rin namin alam kung ano ang gagawin kung sakaling gusto mong silipin si Lucila sa kabaong bago siya ilibing. And you know, we were those peoples to do the agreement for the funeral. Kumuyom naman ang mga kamao niya. Pinaglaruan niyo ako, ma, pa. Nagtatagis ang mga bagang niya. Huminga naman ng malalim si Belinda. We're sorry, iho. Nang mawala si Lucila at hindi mo pa rin natutunang mahalin si Angela, doon na namin na siguro ng papa mo na hindi nga kayo ni Angela ang para sa isa't isa. Pero natakot kaming sabihin sa iyo ang totoo. Tumingin naman ito sa esposo. Tumango ang matandang lalaki at pinisilang kami ng asawa. Nag-usap kami ng mama mo na marahil ang dahilan kung bakit mo ginugulo si Angela ngayon ay dahil hindi ka lang sanay na may iba na siyang gusto. Naisip namin kung babalik si Lucila, matatahimik na ang lahat. You can settle down with Lucila and Angela will become Roald's wife. Na siya naman talagang dapat. Nanikip naman ang dibdib ni Blake nang sabihin ng mama niyang magiging asawa ni Roald si Angela. Dumako ang tingin niya kay Lucila. Wala itong halos pinagbago. Lucila was still the same. She was still shy and reserved. Ito pa rin ang Lucila na naalala niya. Ang Lucila na minahal niya. Lucila was also a victim. Minapula ito ng mga magulang niya sa hangarin na malipat kay Angela ang pagtingin niya. At hindi niya ito masisisi kung tinanggap nito ang pera. Dahil mahirap lang si Lucila. Wala itong kakayahan na makalikom ng malaking halaga para sa operasyon nito. Mag-usap kayo at ayusin ninyo ang naudlot ninyong relasyon. Mahinaho na wika ni Belinda. Tumayo ito kasama ang esposo nito at nilisa na ang sala para mabigyan sila ng pagkakataong mag-usap ni Lucila. Patawarin mo ako, Blake. Tinanggap ko ang pera dahil wala kang kasalanan. You needed the money for the operation. He cut her off gently.
Hindi dapat ito makaramdam ng pag-uusig ng budhi dahil wala itong ginawang masama. Mahal mo pa ba ako, Blake? Mabuway na tanong ng dalaga. Katahimikan. Tinitigan niya si Lucila. Matagal. Inaalala ang bawat anggulo ng mukha nito. Wala namang may nagbago rito. Pero bakit ang mga ngiti ni Angela ang nakikita niya? Bakit ang mga mata ni Angela na nakatingin sa kanya ang naaalala niya? Let's not talk about that for now, Lucila. Matagal kang nawala at mahaba ang biyahe mo para makarating lang dito. I'm sure you're tired. Please, rest first. Sasamahan na kita sa silid na uukupahin mo habang nandito ka sa Santo Cristo. Hindi nagawang tanggihan ni Angela ang imbitasyon sa fiesta ng Santo Cristo, lalo na at noong nabubuhay pa ang kanyang mga magulang ay nasa Santo Cristo sila, ay hindi pumapalya sa pagdalo ang mga ito. Kasama si Roald ay tinungo nila ang plaza na napapalamutian ng makikinang at makukulay na ilaw. The place wasn't sophisticated, pero naroon ang init mula sa nakaraan ng kanyang mga magulang. Inikot niya ang mga mata sa kabuuan ng lugar. Ang kulay ng lugar ay bagay na bagay sa suot niyang sunflower print dress. Angela Colorado? Magilaw na sambit ng kung sino sa pangalan niya. Ang matandang Alejandro Alejo, ang kanyang nalingunan. Kilalang kilala ang mga Alejo sa Santo Cristo. Isa ang mga ito sa mga makapangyarihang pamilya. At ito ang dati ding gobernador. Senyor Alejo, magandang gabi ho sa inyo. Magalang niyang pagbati rito. I'm glad you could come. Nagsisipag-uwian yata ang malalaking pamilya ng Santo Cristo. Narito din si Blake De Niro. Her expression didn't change. Bahagya lang siyang tumango dito. He's over there, Blake, iho. Tawag dito na matanda. Wala sa loob na napadako ang tingin niya sa kinaupuan ng binata. Para lang magsikip ang kanyang dibdib. Hindi niya alam kung dinadaya lang ba siya ng kanyang mga mata o talagang si Lucila nga ba ang katabi nito. Siguro ay napunan ni Roald ang paghigpit ng hawak niya sa braso nito. Kaya hinuli nito ang kamay niya at mariing pinisil. Hinalikan nito ang sentido niya at magalang na nagpaalam kay Senyor Alejo upang iiwas siya kay Blake. Thank you. Yun lang ang nasabi niya. She was still confused. Buong akala niya ay patay na si Lucila. Paanong? Stop thinking, Angela. Alam ko kung ano ang iniisip mo. Ano ngayon kung buhay si Lucila? Mas makabubuti iyon sa ating lahat. Siguro naman hindi ka naguguluhin ni Blake ngayong buhay na pala ang babaeng mahal niya. Mahina naman siyang tumango. Yes, of course. Para ito sa ikitatahimik ng lahat. Ginawa ni Blake ang lahat upang ibuhos ang lahat ng atensyon niya kay Lucila. Pero hindi niya magawa. Maya't maya niyang sinusulyapan si Angela. Hindi matahimik ang puso niya. Nagbalik na si Lucila. At wala itong kasalanan. Pero hindi na niya magawang burahin pa sa puso niya si Angela. Kailangan niya si Angela. Mahal niya ito. Mahal na mahal. At malalim at makahulugan. Kaysa sa nararamdaman niya noon kay Lucila. Gusto niya muling maramdaman ang yakap nito. Gusto niya itong mahalin muli. Sa tuwing nasisilayan niya si Angela, ay nakikita niya itong suot ang trahe de boda ng pamilya De Niro. Pero tila napakahirap na nitong abutin ngayon. Parang ang lapit lang nito. Pero hindi na niya ito mahawakan. Nang tumayo si Angela at lumapit sa buffet table, ay walang pag-alinlangan niya itong nilapitan at sadyang binunggo ang kamay sa braso nito. Napaigtad ito at napatingala sa kanya. She was holding a small plate in her hands. Kailangan mong kumain ng marami, Angela. Napalingon ang dalaga kay Roald. May kausap ito at wala sa kanila ang atensyon. Layuan mo nga ako. Ayoko magkagulo rito.
Sikmat naman ito sa kanya. Umangat lang ang isang sulok ng mga labi niya. Stay calm if you don't want to make a sense. Mag-uusap lang naman tayo. What do you want, Blake? Eksaperadong tanong ng dalaga. Bumaba ang tingin niya sa kanya. Biglang nagningning ang mga mata niya. Alam mo kung ano ang sagot dyan. Hindi na babalik ang pag-ibig ko sa'yo. Wala na akong nararamdaman, Blake. Didn't I tell you that you are nothing to me but just a face in the crowd? Isa pa, nariyan na si Lucila. Maging masaya na lang kayo. Umigting naman ang mga bagang niya, pero pinili niyang huwag magkomento sa mga sinasabi nito. You know what dark is? Hindi ito umimik. It's a feeling of deep distress. At ito mismo ang nararamdaman ko magmula nang makalimutan mo ako. Please, tumigil ka na, Blake. It took me forever to agree, but I am giving my full consent and cooperation now. To what? Consent at cooperation para saan? Ang pakasalan ka. Tutuparin natin ang kasunduan. Magtapat ka sa akin, Blake. Si Angela na ba ang nagmamay-ari ng puso mo? Seryosong tanong ni Lucila sa kanya. Nasa fiesta pa rin sila at magkasalo sa mesa. Minasdan niya si Lucila. Titig na titig ito sa kanya. Kagaya pa rin kung paano siya nito titigan noon. Pero hindi na pareho ang nararamdaman nila ngayon. Tumako ang tingin niya kay Angela na nakatayo sa tabi ng fountain at nakamasid sa tubig na nag-iiba-iba ang kulay dahil sa mga ilaw na nakaluklok sa ilalim ng fountain. Blake, sambit ni Lucila sa pangalan niya. Ayaw niyang saktan si Lucila. At kung magsisinungaling siya ay mas lalo niya lang itong masasaktan. Kaya pinili niya magsabi ng totoo rito. Yes, I am in love with her. Tukoy niya kay Angela at muling matiim na pinagmasdan ang dalaga sa hindi kalayuan. Napasinghap naman si Lucila at namuo ang luha sa mga mata nito. Blake, ako ang mahal mo, hindi ba? Nabasag ang boses nito. Kinubkob nito ang mukha niya at tinitigan siya sa mga mata na tila umaasang makikita ang tiim ng damdamin niya para rito noon. Nawala lang ako, Blake. Alam kong hindi naging madali sa iyo ang lahat. Alam ko ring walang pumalit sa pwesto ko, sa puso mo. Ngayon nandito na ulit ako. Ituloy natin ang kasal at... Marahan niyang ibinaba ang kamay nito na nakakugkob sa mukha niya. Pumuntong hininga siya. Hindi ko alam kung maibabalik ko pa ang pagmamahal ko sa iyo noon. Mahal ko si Angela. At ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya ay mas malalim at higit sa lahat. Hindi ko siya kayang isusuko. Pero ikakasal na siya. Huwag kang maging makasarili. Hayaan mo siyang maging masaya sa piling ng taong nagpapaligaya sa kanya ngayon. Tumanaw ito sa malayo. Ako na lang ang mahalin mo ulit, Blake. Naalala mo pa ba ang unang araw na nagkakilala tayo? Ayaw umalis ni Angela sa upuan ko. Kaya lumipat ka kasama ko sa likurang bahagi ng silid. Bumalik sa alaala ni Blake ang bahaging iyon na nakaraan. Blake, anong ginagawa mo riyan? Inis na tanong sa kanya ni Angela. Nagngingit-ngit ito. Hindi niya ito pinansin at nasa unahan lang ang tingin niya. Sa gilid ng kanyang mga mata ay nakita niya ang pagsimangot ni Angela. Bago nito itinuon sa harapan ang tingin. Nang hindi na ito makatingin ay doon pa lang niya ito pinagmamasdan. Nakakuyom ang kamay nito. Hindi niya alam kung bakit gusto niyang mapangiti. Angela was really beautiful. Maganda at makintab ang buhok nito. Matalino ito. Maganda ang postura at maraming kaibigan.
Hindi siya makapaniwala na gusto siya ng mga magulang nito upang pakasalan ang isang Angela Colorado. Akala ba ng mga ito ay papayag na lang siyang basta na lamang manipulahin ng mga ito ang buhay niya? Dahil lang sa maganda ang babaeng gusto ng mga ito para sa kanya. Palaging kaakit-akit at nakabalot ang mga pain sa paraang mukhang lubhang kaakit-akit. Ngunit ilang mga pain ay maaaring nakakalason. At ganoon si Angela. Maganda pero masama ang ugali at nungka siyang pahuhuli rito. "Excuse me, can I sit her?" Tanong naman ng lalaki nilang kaklase kay Angela. Natigilan naman si Blake. Nakaabang siya sa itutugo ni Angela. "Umupo ka kung kailang gusto mo. Hindi naman akin yan." Pasuplada nitong sagot. Halatang masama pa rin ang loob niya. Hindi siya makaupo sa tabi niya. Napangiti na lamang siya. "Blake," untag sa kanya ni Lucila, na nagpabalik sa kanya sa kasalukuyan. Napailing siya at sumulyap sa dakong kinaroroonan ni Angela para lang mapakunot noo dahil wala na roon ang dalaga. Lumukob sa kanya ang takot. Lumingap siya sa paligid. "Umalis na sila, Blake," wika ni Lucila. Magkahawak kamay silang umalis. Kumirot ang sentido niya sa narinig. A great actual for wanting Angela, na wala siyang ginawa noon kundi ang saktan ito. Pero mas katangahan naman ang magpakasal sa taong hindi mo mahal. At iyon ang gustong gawin ng dalaga. Hindi niya maramdaman na totoong mahal nga nito si Rowald. Siguro kung mahal ni Angela si Rowald, ay hindi na siya manggugulo o maaaring suportahan na lang niya ito at pakakawalan. Kahit na masakit, kahit ayaw ng puso niya. Ngunit hindi ito ang kaso at walang kasal ang dapat gawin dahil sa awa o pakiramdam ng pagkakautang na loob. Akma siyang hahakbang ng pigilan sa ni Lucila sa kamay. "Saan ka pupunta?" "Kailangan ko siyang makita." Buong tapat niyang sambit dito. Gumuhit ang sakit sa kislap ng mga mata ni Lucila. Hindi na ba talaga pwede? Gusto kong ipaglaban si Angela ngayon. Dahil ganoon ang ginawa niya para sa akin noon. Kahit na wala akong kwenta. At kahit na paulit-ulit ko siyang nasasaktan. Hinabol ni Blake si Angela sa labas ng plaza. Nakita niya itong nakatayo sa gilid ng kalsada at yapos ng sarili mga braso ang katawan para malabanan ang malamig na dampyo ng panggabing hangin. Marahil ay hinihintay nito si Rowald na sa di kalayuan ang nakuhang parking space dahil maraming sasakyan ang nakaparada sa tapat ng plaza kanina. "Angela?" Mahinang-mahina ang boses niya. Hindi tumugon ang dalaga o kahit lumingon man lang sa kanya. Pero alam niyang nabatid nito ang presensya niya base sa biglang pagtuwid ng likod nito. Humakbang siya papalapit dito. Pero bago niya mahawakan sa kamay ang dalaga, ay nauna niyang nakita ang humahagibis na kotse na ang tinatahak na direksyon ay patungo sa kinatatayuan ng dalaga. Nanikip ang kanyang dibdib at tila nakalimutan niyang huminga. Naalala niya ang pinagdaanan ni Angela na aksidente at ayaw na niyang maranasan ito ulit iyon. "Angela!" Nagawa niya itong hilahin pagilid at maingat na niyapos ang mga bisig niya sa katawan nito. Napasinghap ang dalaga dala ng nakakasilaw na liwanag mula sa ilaw ng umaarangkadang sasakyan at sa magaras na ingay ng makina niyon. Mahigpit ang pagkakahawak ng mga kamay niya sa t-shirt niya at naramdaman niya ang panginginig nito. Nalusaw ang puso niya. Natakot si Angela at gusto niyang patayin ang kumag na driver na iyon sa loob ng kotseng iyon. Humigpit lalo ang pagkakayakap niya sa dalaga. "Huwag ka mag-alala. Ipinapangako kong hahanapin ko ang driver na iyon." Nag-iigtingan ang panga niya sa galit. Nanigas ang dalaga at sa isang idlap lang ay dumistansya ito sa kanya. "Sorry."
Hindi niya alam kung bakit siya nagsusorry pero automatiko lang iyong namutawi sa labi niya. Mabilis niyang inilabas ang kanyang cellphone pero mabilis din ang takbo ng kotse. Gayunpaman ay nagawa niya pa rin kuhanan ng litrato ang license plate ng kotse. Don't worry, mahuhuli rin natin iyon, aniya sa dalaga na nakatingin lamang sa kanya. Ano ang ginagawa mo rito? Mabalasik na tinig naman ni Romuald na hindi nila namalayang nakabalik na pala. Mabilis nung hinata kaagad nito si Angela papalapit dito. Bumaba ang tingin niya sa kamay ni Romuald na nakahawak sa baywang ng dalaga. Nagiinit ang ulo niya pero pilit niyang pinapakalma ang kanyang sarili. Muntik na mahagip ng sasakyan. Uy, ano ngayon? Natahimik siya sa biglang pagsigaw ni Romuald. Problema na namin yun. Pwede bang huwag mo nang isiksik ang sarili mo sa buhay namin ni Angela? Romuald, muntik na mamugo ng sasakyan si Angela. Galit na wika niya dito. Paano hindi ka nag-aalala? Ipapahanap ko ang sasakyang yon. At hindi mo gagawin yan. At bakit hindi? Hamon naman niya rito. Dahil gumagawa ka lang ng dahilan para makalapit kay Angela. Magpapakasal na kami. May karapatan na ako sa buhay ng babaeng pakakasalan ko. Nagsalubong naman ang kilay ni Blake at kumuyom ang mga kamao niya. Hindi niya maintindihan kung bakit parang wala lang kay Romuald na muntik nang malagay sa panganib ang babaeng sinasabi nitong mahal nito. Magsasalita pa sana siya nang pumagitna na ang dalaga. Umuwi ka na, Blake. Hindi ka namin kailangan dito. Ano? Romuald and I will talk about just happened. Pero hindi mo na kailangang sumali pa sa usapan namin. Umuwi ka na. Nangagalit ang kanyang mga ngipin. Nag-aatubili siyang tumango at laglakan palayo. Ma, walang pakialam ang lalaking yun kahit na muntik na madisgrasya si Angela. Sumbong ni Blake sa ina. Nagsisilabasan ang litid sa liig niya. Ang mga ugat niya sa kamay ay nag-iigtingan din sa maring pagkakakuyom niya. Kahit na hindi sumang-ayon si Romuald, ay ipapahanap niya pa rin ang may-ari ng license plate na yon. Calm down, Blake. Nagsiselos lang siguro si Romuald sa'yo. Pero baka naman nag-aalala talaga siya para kay Angela. Napahugot ng hangin si Belinda. Leave them alone, Blake. Ikakasal na sila. At panahon na rin para bumalik na tayo sa Maynila. No, ma. Matiim niyang pagsalungat. Kailangan ako ni Angela rito. Tinitigan siya ng kanyang ina. Ipipilit mo pa rin ba ang kasunduan? Hindi mo ba nakikitang malabo na magkatuluyan pa kayo? Give up, iho. You will only hurt yourself. At ginagawa mo to, ay baka si Angela pa mismo ang higit na masaktan sa huli. Pumasok sa sala ang ama niya at nagpalipat-lipat ng tingin sa kanila ni Belinda. May nangyari ba? Kinuwento rito ni Belinda ang nangyari. Babalik tayo bukas din na Maynila, Blake. Mariing wika ng kanyang ama. Pa, utos yan ng isang ama. Mag-impake ka na. You are becoming insane. Nababaliw ka na sa sinasabi mong damdamin mo para sa kababata mo. I'm sorry, pero kailangan na naming makialam. Hindi siya umimik at malalaki ang hakbang na umakyat sa silid niya. Akala ba ng mga magulang niya ay bata pa siya? He's a full-grown man. For pity's sake. Mabilis niyang inimpake ang kanyang mga gamit at hinayaan na lamang. Maaga pa silang gumising kinabukasan. Ang ama niya ang nagmaneho dahil baka raw kung saan pa niya iliko ang sasakyan. At okay lang naman yun sa kanya. Nakaabot sila sa airport. Tahimik pa rin siya. They checked and waited for their flight schedule. Nang dumating ang eroplano nila, ay tahimik pa rin siya pero nang uupo na siya sa kanyang pwesto, ay bigla siyang tumalikod at tumakbo palabas. Nakita pa niya ang pagdidilim na mukha ng kanyang mga magulang. I'm sorry.
Pero kailangan ako ni Angela. He mouthed. I love her. Dagdag pa niya. Habang pababa ng escalator, ay napapaisip siya. I'm sorry ma, pa. Gusto kong magpakabaliw sa babaeng mahal ko. Naabutan niya sa hardin ng property ng mga Colorado si Angela na nilalaro ang mga alaga nitong bulaklak. Nilakihan niya ang mga hakbang at hinuli ang kamay ng dalaga na ikinagulat nito. Bakit nandito ka na naman? Hindi mo ba talaga? Hindi na niya nasikil pa ang bugso ng damdamin at sinapo ang likod ng ulo nito. Saka mainit na sinakop ang mga labi ng dalaga. Hindi nakagalaw si Angela dahil sa labis na pagkagulat. Nasaan si Rowald? Tanong niya sa malalim na paghinga. Hindi ko alam. Napapalatak naman siya. Your fiancé left you alone after what happened last night? Paano pala kung hindi aksidente iyon? Nangangalit na naman ang ngipin niya sa galit. Bago siya tumungo sa property ng mga Colorado, ay tinawagan muna niya ang kakilala niya sa Maynila para i-trace kung kaninong license plate ang nakuhanan niya ng litrato. Umatras ang dalaga pero niyakap niya ito. Nagpumiglas ito pero hinigpitan niya lalo ang pagkakayakap dito. I'm willing to do anything for you, Angela. Please, take me back. Itinulak siya ng dalaga at sukdulang hubakbang papalayo. Naagapan niya ito sa palapulsuhan at isinandal sa pader, kung saan may mga gumapang na halaman. Hinawakan niya ang mukha nito ng isang buong minuto. Nakatitig ng diretso sa mga mata nito, bago bumagsak ang tingin nito sa mga labi nito, at saka ay magkaroon siya ng kontrol sa sarili, dahil hindi na niya napigilan ang sarili. I miss you, Angela. Sobra. Na ang sakit na sa dibdib ko. Pagkasabi niyon ay mainit niyang hinalikan ulit ang dalaga. Sa pagkakataong ito, ay mas mapaghanap ang halik niya. Mas mapusok at mapag-angkin. Malaki ang kasalanan niya rito. Aminado siya. Sobrang nagsisisi siya. At gusto niyang bumawi. Gusto niyang sabihin dito na handa siyang gawin ang lahat, mapatawad lang siya nito. Gustong kumawala sa kanya ni Angela. Ngunit mas malakas siya rito. Nakatulak dito ang bigat ng katawan niya, kaya hindi ito makaalis. Hinalikan niya ang pisngi nito, ang tenga at ang isang gilid ng leeg nito. Nakalas niya ang 3 sa 5 botones ng bestida nito. A breath escaped her mouth when her thin lace brow was exposed. Hinawi niya patagilid iyon at kinubkob na mainit niyang palad ang isang dibdib nito. At mabilis ang pagkabuhay nito. Please, Blake. Do you want me to kiss you here? Paos ang tinig niyang tanong. Nilalaro ng daliri ang korona ng dibdib nito. No. Tanggi nito. At mariing nakapikit. No? Yumuko siya at idinampi ang mga labis sa punong bahagi ng dibdib nito. Pinagapang niya iyon pababa. Would you like this? Tukoy niya sa korona nito. Inside my mouth? Magaan niya lang pinaraanan ang mga labis sa sentro ng dibdib nito. All you need to do this is take off that ring and marry me. Doon biglang nahimasmasan ang dalaga. Malakas siya nitong itinulak. Utang na loob, Blake. Layuan mo na ako. Hindi na tayo mga bata para maglokohan pa. Inayos nito ang sarili at nag-iwas ng tingin sa kanya. At nag-uulap ang mga mata nito. Tama. Hindi na tayo mga bata. Kaya pwede tayo magpakasal, Angela. Pero ikakasal na ako. Eksarahiradong siyang luminghap sa paligid. Pwes, nasaan siya? I came here. And we almost made love. Almost. At nasaan ang lalaking pakakasalan mo? Ni hindi ka niya mabantayan. Naihilamos niya ang mga palad sa mukha niya. At na mag-angat ng tingin, ay malinaw ang lambong sa mga mata. Hindi kita isusuko, Angela.
Kung mapapatunayan ni Roald na siya ang lalaking nararapat sa'yo, ganoon din ako. Kaya ko ring patunayan na karapat-dapat ako para sa'yo. Mahal kita eh. I know I deserve to be hurt and to be insecure and be afraid that in the end, na hindi ako ang para sa'yo. Na hindi pa rin ako ang pipiliin mo. Pero ganito ba talaga ang nagmamahal? Pinagdadaanan mo ito noon. Hayaan mong ako naman ngayon. Bagsak ang mga balikat na tumalikod siya pero may naalalang sabihin. I'm sorry if I forced you a while ago. Sorry. Pero asahan mong hindi mapapagod ang puso kong umasa na baka maibabalik ko pa sa dati ang damdamin mo para sa akin. That would be just another face in the crowd. Babantayan din kita. If your fiancé can keep you safe, I will. Siguro bantay sa lakay ako sa pagsasabing babantayan kita. Tapos ako rin pala ang sumasalakay sa iyo kanina. Pero isang bagay lang ang ipapangako ko sa iyo. Walang sino man ang makakapanakit pa sa iyo.